Yon! Magandang araw sa inyo lahat mga amigo. And welcome dito sa aking munting channel, Abi by Mini Sounds. So, ang pag-uusapan natin ngayon, itong 6-channel mixer, no? Nabili ko sa online. Wow! Pag-uusapan natin yung mga specs nito, yung functions nito, at syempre, hindi pwede mawala ang sound testing. So, paano mga amigo? Stay tuned. Let's go! So, ito na mga amigo, 6-channel mixer. So, ang kanyang brand mga amigo is Newbox. What? Actually, expected ko na darating sa akin is Yamaha brand. Pwede na! No? Pero same lang naman yung unit, okay lang. Then, built-in siya ng equalizer, Bluetooth, and meron siyang 16 DSP sounds effect mga amigo, no? So ito yung na naka-display 16. So 6 faders, no? 2, 4, 6. Then ang kanyang input sa mga amigo, combi jack siya. So pwede sa PL and XLR. No, sa kanyang main out, so XLR siya mga amigo, no? So pero meron din siyang PL jack, no? Left and right. So, aux out and headphones, no? So, ito yung button functions ng sa Bluetooth and USB. So, meron din siya mga amigo, phantom power, no? 48 volts. So, mga ganda dito, no? Naka-individual na siya mga amigo, no? Per channel. No? Yung titanium audio ko kasi, isang ano lang siya, isang button lang siya para sa lahat ng channel, no? So punta tayo dito sa kanyang knobs, sa mga control knobs, no? So pan, gain. So yung kanyang mga knobs mga amigo, so same lang din naman sa nahawakan kong ibang brand. So okay lang. So medyo meron malambot, meron medyo matigas, no? So, sa frequency, meron siyang for high, mid, low, aux, no? Volume na auxiliary, and effects. So, isa pang napansin ko rin dito na advantage mga amigo, no? Kahit nakataas yung fader, so meron siyang mute button. No? So, hindi mo na kailangan siyang ibaba. Pwede mo na rin din siyang pindutin dito. No, mag-automatic mawawala yung sounds, no? Kahit hindi mo na ibaba tong fader. What? So, yun. So, isa rin tong goods dito, no? So, may mga indicator siya mga amigo, LED indicator, no? Kung nag-overpower ka sa audio, no? Sa sound, sa audio source. Then, so ito yung functions ng knob, no? Knob control, functions ng 16 DSP. So ito yung kanyang LED indicator, no? What? So mamaya testing natin, makikita nyo. So ito rin kasama sa ano ang mga amigo, no? Sa kanyang features. So halos lahat naman meron to. So LED indicator kung sobra ka na sa audio source, no? Pwede na! So, knob ng MP3. Sa tingin ko mga amigo, testing natin, yung volume ng kanyang USB, ito, MP3, itong knob. So, sana medyo malakas siya mga amigo, no? Hindi tulad kasi pag fader talaga gagamitin mo. Makakontrol mo talaga yung medyo malakas yung output. So, hopefully ito din, no? So, sa kanyang main fader, no? So, goods din to mga amigo. Left and right, no?
pwede mong kontrolin kung saan mas gusto mong lumakas yung mas malakas na side, no? So, yun lang mga amigo, sa kanyang chassis mga amigo, bakal siya, no? Kaya medyo mabigat. So, ito yung kanyang likod. So, tapos ang kanyang power button mga amigo, so okay din to. Compare with my titanium audio, naka push button lang siya, parang ganito. Yan, tapos ang kanyang power input, yung DC in. So, meron siyang kasamang adapter, no? I think sa 12 volts. Yun, tama. Yan. So, sa quality, okay na rin siya for the price mga amigo. So, huwag tayo mag-expect na best performance, no? Dahil ito mura ko lang nabili online sa Shopee, no? So, isa pang para sa mga baguhan, no? So, importante mga amigo, kahit alam na natin kung ano yung mga functions itong mixer, so kuha pa rin kayo ng idea, basahin nyo itong manual, no? At least meron pa rin kayong mapupulot na idea, no? Para dito sa mga functions niya. So, yun lang mga amigo. Punta na tayo sa sound testing. So, stay tuned. A few minutes later. So, ito na yung ating sound check mga amigo, no? So, bago ang sound check. So, ang ginawa kong setup, no? Three-way setup. Ito yung speaker na gagamitin natin, no? Yan. So, familiar na kayo sa mga gamit ko. So, ito yung ating topic ngayon. So, play na muna tayo ng music, no? Through Bluetooth. Okay? So yung cellphone yung audio source. Yan. So, shoutout kay Boss Lodi, DJ Christian Naibe. So, pasensya na po sa background, no? Sa ingay ng background. Boss Lodi, pairam muna ng music. Yan. Yan. So, tama nga, no? Sa Bluetooth, sa MP3 na bang ang volume natin. So, yung mga faders, hindi niya magamit kahit anong pihit natin. So, nandito yung volume sa Bluetooth, no? Itong fader na to para dito sa input. Yan. Yan. Taasan natin mga amigo. Yan. So, ito yung tumutunog mga amigo. So, okay naman siya. Kaso nga lang ako, madalas ginagamit ko pang sound trip is via Bluetooth, ano? Through cellphone. So, ito yung medyo disadvantage sa akin, na knob yung volume, hindi yung fader, no? Iba pa rin kasi ang puwersa ng fader. So, sa knob, hindi siya ganun kahit i-pull natin mga amigo. Yan, no? Yan na yan. Sa via Bluetooth. Pero iba ang usapan pag wired input ang gagamitin natin. Malakas siya mga amigo kasi ito na yung fader na gagamitin natin. So ngayon subukan naman natin sa mic, no, para sa kanyang DSP. Naan muna natin to. Yan. So sa kanyang mic, on natin yung phantom power. Then ito yung kanyang no, ito yung binabanggit ko kanina na LED display, no. So ayan, ito yung knob. So sorry, medyo nag-blurred. Yan. So
ito yung pagkada pihit mo mga amigo, magpapalit siya ng number. Tapos magbi-blink. So ang gagawin nyo dun, itong knob na to na may color red, press nyo lang para minto siya. Yan. So testing natin mga amigo. Yan. Testing natin sa mic. So ito yung mic na wired mic mga amigo. Ginamit ko. Taas natin yung fader. Yan. Check natin. Check. Sound check. Sound check. Yan. Sound check. Check. Yan. So, okay siya mga amigo, no? So, yan. Subukan natin ng ibang number 10. Delay. So, yan. Makikita nyo naman mga amigo yung kung ano yung mga naka-indicate. Ayan. Bukan natin ulit. Check. So naiba talaga yung boses mga amigo. No? Okay. So gusto for video okay mga amigo. So at least na check ko na gumagana. Okay yung kanyang functions. So ito lang medyo disappointed ako, no? Ayan, no? So ito yung yung volume niya para sa Bluetooth, no? Knobs. Okay lang din naman kung pang indoor lang, no? Pero iba kasi ako pag ako nagsa-sound trip, gusto ko ng medyo hindi natin pwedeng todo yung yung audio source, no? Lakasan yung audio source para lumakas yung output. Kasi yan mga amigo, magpipig. So medyo magdi-distort yung tunog. Gusto ko yung suabe ang tunog. So yun lang. Sound check tayo ng isa pa. Ito. So, kung bago ka naligaw dito sa aking channel, no? Kung nagustuhan mo yung aking video, isang like naman dyan mga amigo, and follow and subscribe. Yan. So, yan. Todo na yan mga amigo, no? Todo yung volume. So, yan lang talaga yung Although, okay na rin, no? Kung nandito ka sa personal, malakas na rin naman siya. So pang video okay na rin. Pero iba yung ibang power nung yung gusto kong power na gusto. Yan. Goods na rin yung tunog mga amigo. Goods na rin. Yan. So working lahat ng buttons. Chinek ko na to mga amigo, nilipat-lipat ko na to kanina yung mic, no? Ayos. Goods na goods. So yan, sadahan lang natin yung mga sound system ko para to sa mga bago na ligaw sa akin channel. Yan. So itong aking RCF, loaded ng Joson Stage 15, 1000 watts, 3-way D15, 750 watts, 2-way na D12, 400 watts. Okay? So yun lang mga amigo. Maraming salamat, no? Maraming salamat sa inyong mga suporta sa panonood. So hanggang dito na lang po mga amigo.